pinasahod sa'yo? 2.8 lang. Bakit suwit? Dalawang biyahe. Kaya ba 3,000? May bawa siguro, uniform, makato uniform. Ay, buwan ko lang. 3,000. Dalawang yan. 2.8 lang. Parada dyan. Kaya yung mga record dito. Madulas. Kalsada na ito pag ganito. Basa na. Double yellow. Sponsor. Mga joyride ngayon, no? Ulan. Hindi ko alam kung saan nang gagaling eh. Diyan o. Nasa loob. Tapos, Ayan o. gagaling doon, tapos Eh, diretso na sila dyan. Di na siya sumortcut. walang bantay dyan eh. Sumortcut. Oo. Galing nga sila dito. Tsaka pupunta doon. Ayan, ayan. Manila North. Oh.
laro yung ano, Meron sila dyan? maliit. Meron sila. Ka ng laro. Kano? Pusta? 5,000 lang premium. Bagong ka lang. Gusto lang. Takbo pa. Bantay dyan. Doon lang yung may bantay, oh. Balik mo doon. Ang bagong Maynila. Bago ba yung Manila? Wala. Wala na yung mga basahan natin dyan. Puro nga naman madudumi yan. Ba't nawala pa? Hindi tayo nang bili ng basahan. Pagdating dyan, nawawala ah. Yung mga mekaniko yan doon. Gamit yun sa kanila eh. Ah, Buwa. kuha yan. Diyan lang yung may bantay yun. Dulas. Dulas. Maganda nga nakuha ito pag sarili mo, no? Siguro gumagawa niya. Ha? Pandesal on wheels. Pandesal on wheels. Malunggay. Malunggay pandesal. Lakas kita dyan pag sarili mo. Oo. Kahit mga tendero lang yan eh. Dulas nito. Dulas. Nagtigla ka ng preno dyan. Truck no entry. Ay, may nakalagay na pala oh. Truck no entry. Ito na yun. Ayan ayun oh. Dito nga, bulak-bulak na yan. Bulak-bulak. Parada muna yun dyan. Aluminium. Wala eh. Sigura naman muna ito. Lahat na nila eh.
kasi makalusot ka doon. 2 truck, 3 truck. Magano na yan, magdidilaw na yan. Shout out sa top viewers. Kaya na naman tayo pa Bicol. Alis tayo ng maaga ngayon kasi parang may gustong bumiyahe sa biyahe natin. Tanong kung pabiyahe raw. Tanong, pabiyahe tayo. Ayaw mag-alala. Ibibigay ko sa inyo na ang biyahe dyan. So dito tayo naman sa Manila. Lacson Avenue. Lapit kasi dito kay sa C5. Ano itong oras na traffic? Ha? Ano itong oras traffic? Traffic yan doon sa bandang Laguna. Mga aras hour. Kaya baseball! Bata na to. Lacson Avenue dito. Ito kaba na to, Lacson Avenue. Viewers, shout out. Ayan, UST ano yan. Yung ano na yun, yung building na dilaw. Dapitan Street. Kailangan pagdadaan tayo dito naka-on cam tayo kasi maraming mikos-mikos dito sa stoplight. Tagal naman. Ito walang ulan. Walang ang ulan ah. Parting ano yata? Parting Batangas. Maulan. Mekos-mekos yung biyahe namin. Bagay nung nakaraan, ang agaw na kaming biyahe. Agaw na tayong biyahe nakaraan. Kaya hindi naman yun hindi naman yun talaga sadya na Sila nagkaintindihan. sadya na agaw ng biyahe. So malabo lang yung supervisor namin doon. Shout out sa 3 viewers dyan.
So, ito na yung lalagpasan namin dito. Yung stoplight ng Espanya. Tapos, Pandakan. Sunod, Quirino. Yan. Nakalagpas namin yung stoplight yan. Tatlong stoplight. Dire-diretso na. Jay, Karen, 30. Shout out pa din. Shout out, shout out. Ciao, ciao. Sat-sat. Karawang ni. Kaya na naman tayo. Bilis na stoplight. Equal naman tayo ngayon. Hoy! Hoy! Oh! Dahil mo yung salamin ko. Wala. Oh, yan. Ano? Hindi mabot? Pag di mabot, wala kang pira. Sige, agyatin mo. Yan. Gawan mo ng paraan, boy. Bibigyan kita. Ayun, dami kong bariya dito. Pambigay talaga to. Okay, ayasin mo. Pinalabo mo na yung salamin ko. Bigyan natin ng 10. 2, 4, 6, 8, 10. Sa kabila. Okay. Bilisan mo, maggugo na. Sayang itong 10, oh. Gagawin ko pa itong 20 pag maayos yan. Saan mo? Malapit na. Okay na. Bago na. Ha? Thank you. Nasa ako ulit. Ha? Nasa ako ulit. Okay, madulas na yan. May sabon yun eh. Ayan, lalabo. Bigay ko talaga yung mga bariya na yan. Lalo doon sa Saragay. Dami namihingi doon sa ginagawang kalsada. Sinahin ko pa ito doon eh. Mabiri Bridge, Quirino Avenue. Bumiyahe na kami ngayon pa din kasi may nagbabalak na sulutin yung biyahe namin. Babawian yata kami. Wala namang problema pag sinabi nung supervisor na sila bumiyahe. Wala problema. Pero pag wala, hindi pwede. Oh, grabe. Iyak ka nang iyak dyan. Lumipas ka! Lumipad ka, paliparin mo yan, just tulay. Ayaw mo, tapon ko yan. Iyak ka nang iyak eh.
Sabado, di ba? Ah, Sabado pala kasi. Uwian. Uwi na mga, ano yan? Pincha. Eh, kung tayo pumiya sa Mato eh. Biyahe natin lagi sa linggo eh. Tama lang yan para Lunes. Kaya nga inagahan ko eh. Ano, alas 2. Pinakutan ko alas 3. Sakto lang kasi para dating natin doon, mga madaling araw. Kami magupit si tatay yun. Kalbo Alam mo na yung ano eh. Malabo na daw yung paningin eh. Kailangan na ng salamin. Para sa iyo. Nung basta pauwi kami dito, konti ka kami marikat yan. Ayop na Kaya bigyan. ako sa akin. Biglang namatay. Akala ko naubusan kami diesel. Hindi, ang dami talaga na sinano ano. Kahit dito nga, pinasinano ng truck eh. May isang trailer doon sa unahan pa. Ito yung Mabini Bridge. Nandiyan yung mukha ni Mabini, oh. Bilid. Yung nadaanan kami ni Jojo Tracker dyan, hindi niya lang siguro ako napansin. Nasiraan tayo dyan. Paano na? Oo, dumaan. Nakita ko yung live niya. Dito dumaan eh. Oo, dyan kami nasiraan sa ano, may stoplight na yun, oh. Ito yung mga kapit. Buti nga, binantayan kami ng mga enforcer. May kulang naman. Kaso, 1,000 bantay. Para hindi kami ma-raker. Buti na lang, nagawa natin ang paraan. Akala ko talaga wala na kami diesel. So, nagbara lang pala yung ano, strainer. O, taxi boss. Supli muna bago bayad. Tama lang naman. Kasi buo yung pira niya eh. Mamaya, takbo yung pira niya buo, di ba? Hirap tiwala dito. Ayan yung mga nagbantay sa amin dyan nung nakaraan, oh. Mga naka-blue na yan. 1,000. May dami nila, 5. Dalawang daan din yun. Oo, agyatiin nila yun. Iba mo ka yan. Ha? Yan pa rin yun, pag umaga yan eh. Na mismo. Dito tayo, dito eh. Nakita ko yung live ni Jojo dito sa dumaan. Yung ko lang hindi niya tayo napansin dyan. Wherever you are, we are there. Burado na yung we. Wherever you are, we are there. Traffic. Ano?
Ay, drainage. Ah, shortcut sila dyan oh. Pwede na pala dyan. U-turn. Bagay, dapat tulang gawa ng motor dyan. Ang lawak eh. Ang lawak ng gitna. Dito pag didiretso ka, dapat dito ka nakapwesto. Hindi mo maibantay dyan sa kanto na yan. Huli ka pag doon ka nakapwesto sa kanan. Kailangan dito sa kaliwa. Pagka didiretso ka ng ano, kusmin niya. Pag diyan ka pipwesto, huli ka dyan. Talaga yung pwesto ng truck. Wala yatang kinakargaan doon, ano? Ngayon. Walang may babayay si, ano, si Joy. Tingko bukas sa inuman ngayon. Umuwi muna sila. Hinga muna. Hindi tayo papansinin niya basta nandito na sa linya natin. Reviewers, shout out! Pagkulan sila dyan, oh. Yan, oh. Pulis. Hindi ako pa. Diretso na yan, papunta na nga na yan, Roas Boulevard. Manila Zoo. Ay, oo, tama. Manila Zoo pala. Oo, Manila Zoo yan. Ayan yung Manila Zoo. First niya, ano to? Tapos ng ano yun eh. Roas Boulevard. Ram.
Gas mo ka, ayaw bigay ah. Gas mo ka mo ha, ayaw mo bigay ah. Panis. Yung pares. Eh, siguro naman wala nang smoke dyan. Ay, alas 3 pa lang, di ba? Panis pa lang ba? Alas 4. Alas 3 na pala tayo walis doon. May smoke pa yun dyan. Ha? 4. May smoke pa yan. Napakita niya mga yan. Ano yan? Kago na. Isa lang, dalawa yung bibigay. Shout out sa nakatambay dyan, Madinison, Balbina, sa South. Ako viewers, shout out. Ako. Ayos ka mangkat ng ano ah. Ito niya. Ayaw mo nito? Gusto ko. Ah, gutom. Oh, Jawa naman. Oy. Wala ka pang side mirror, boy. Nakalantiting ah. Welder na ako pala eh. Ano yan? Welder? Good. Oh, ganito
Kaya tayo, napay. Ay! Magallanes na tayo. Ang haba ng ano, buod. Tumas sa taas. Ha? Buod. Yan. Tumas sa taas, haba.
shout out sa 3 viewers dyan. Dito tayo sa ano. Papasok na tayo ng Nichols. So, traffic na sa ano. Traffic na yung Islets. Grabe pala talaga yung natapon dito na ano, no? Oh. Langis. Langis ba? Ay, dito pala bumangga yun, Rio. Diyan pala bumangga yun, no? Oo, may pingas yung ano. Poste. Patay yung driver. Yung nakaraan kasi may accident dito, trailer. Bumangga sa poste. Tagal yung accent. Pingas pala yung ano, yung poste. Tapos may karga ng ano, may kargang langis. Kaya nilagyan nila ng buhangin. Ay, basa pa nga. Oo, basa pa. Langis pa. Dami raw yung nagtumbahan ng motor dito eh, no? Dami na simplang na motor. Iba, tinutunan nila eh. Kahit nga 4 wheels, pagka nabino ka doon. Yan, papasok na tayo ng ano, toll gate. S-Lex na. So, isang oras lang. Isang oras lang, nakalabas na tayo. Gagabihin na tayo nito ng mga bandang ano, bandang Tiao. Kasi mag-traffic pa kami dyan sa ano, Santo Tomas. Santo Tomas saka sa
na lang yung pundo. Ano lang yan, 4 na balik. Ay, oo, tama. 4 na balik. Kalimutan ko pala magpreso ng toyo. Kaya ulam namin kanina. Ayun. Kalimutan ko magpreso. Matibay sana yan, hanggang bukas yan.
sa mata. Bakit pa rin? Ba't makulog sa mata? Kalsada? Malabo na ba? Malabo? Kakasilpon mo yan ba de? Kaya makulog na ang mata mo. Bawasan mo na ang kakasilpon. Sige pa rin, salamat, salamat. Diyan, ang bulsa ng bag ko. Sige pa rin, tulog ka muna. Tulog ka muna, eh, makulog na mata mo. Tayo sa Alabang. Alabang, Starboard. Doon na pala yung maraming sasakyan. Kanina, kala ko traffic din dito sa S-Lip. Wala traffic dito.
service road. Peace na lang. May ginawa rin to.
kabila. Siksik, oh. You know? Oh. Grabe. Grabe sa kabila, oh. Ah, grabe. Grabe yan. Yan yung. Grabe yan, oh. Kala ko dito yung super traffic sa uwi natin. Yung wala sa kabila. Walang padala doon? Baka dinala na rin sa gabi. Hapon. Grabe, oh. Ginawa nyo ng parking lot dyan. Splash Island. Oh, grabe naman yung expressway, may mga humps. Timing. Ay! Nagawa ka dyan. Mahaba. Matagal-tagal na ano yan. Pilahan yan. Abutan na ng gabi yan ngayon. Haba yan, ako. Pangit pala dumaan dito ganitong oras. Tapos ganitong araw. Magalaw ka na. Kailan na? Ha? Kailan na? Magalaw ka na. Pangit pala dumaan ng ganitong araw dito. Tapos ganitong oras. Uwi. Wala traffic.
yata yan, kalamba. Grabe talaga oh. Haba. Ano? Six sa kabila. Ganyan na doon oh. Yung ganyan yung pangarga, di ba? Ito. Wing van yun. Ha? Wing van. Kaya nga ganyan yung pangarga no? Hindi, bakal naman yan. Ano ba nga? Ayo. Tilmating ano? Kung mga tire wire. Oo. Wasak. Hawakan mo. Hawakan mo. Ibigyan mo ba? Yan. Grabe nga ba na oh. Doon sa atin sa unahan, traffic din yan. Traffic din sa atin. Ano yan? Karamba na yan eh. Karamba na yan. Yan. Ano pogi oh. Ay, video traffic na ako. Manilo. Nandyan? Ano? Dilaw? Hindi yan? Lahat ba ng dilaw, WL? Dilaw? Ano mo, wala pa na. Ayan, 6 lane. Magka natapos. Oo. Malawak na yan. Dapat mo yung meron dyan. Patuloy. Wala nang bago rito. Si Joy lang naman dito. Ha? Si Joy lang to. Ha? Si Joy. Joy Kare. Hindi kare? Oo. Hindi kare? Hindi kare yan. Hindi kare-kare. Yan pala yung plus niya, no? Plus. Yan pala yung loob niya. Kaya ito, okay na lang, no? Deliver na ako dyan. Ha? Deliver na ako dyan. Ano? Parisdaan? Tapos may bahay sa ano? May bahay sa gitna. Wala na traffic. Wala, traffic dito. Hey, shout out sa'yo. Punta lang daw. Ano? Ah. Natay tayo dyan. Gawang pa yan. Ginawang pala yan yan ano. Okay, taniman ng mga takbuhan. Bilhin ko yan. Napatayo ako ng sarili kong kumpanya. Oo. Yan ang ano. Gagawa ng itlog. Oo. Pagawaan ng ano, taniman ng peran. Ataw si Jom.
Ano, Marites? Ang pangit. Ang ano eh. Nakalaw pag hinahawakan eh. Galaw? Oo. Kabila ka dyan. Ano yan? Runway yan? Runway. Ha? Bakit? Ayaw na sa namin. Overpass yun. Ito ng ano, ito. Wala, grabe siya. Grabe siya, nanggigit-git. Ang lakad dyan, babit. Larangan na. Pinapadaan yung bangko eh. Pinapadaan yung bangko. Yan. Sira ang kalsada. Lalagyan nila ng gulong. Katawid. Hirap yan. Mamaya yung mga nasa likod natin ang mahataw eh. Tayo tapos bigla nila pahintuin dito. Kailangan pag ikaw na ang una, mag-hazard ka talaga. Kung ito. Delikado. Karambulan talaga naman. Papua, Malayan. Malayan, Laguna.
makikita sa YouTube. Charity talaga. Wala pa siya eh. Charity vlog. O yung mga sponsor. Yung type sponsor. Okay! Hey, okay! Pangit mo na. Pangit mo na. Kailangan ng pinturahan yun. Palgas na eh. Ano naman dati yan? Ano, di ba may pagkin niya dati? Oo. Natanggal lang. Natanggalin na lahat yan. Ano, pinapagpag na nila. Tama lang, isang toolkit lang. Hindi yung may toolkit dito, may toolkit doon. It does make sense. Ubus pera ko dyan. Hindi na ng kumpanya. Yan, may WL pa yun. May WL yan. Oh, Bukasan. Ano daw? Dami raw biyahe, hindi tayo pong biyahe. May balak sunod din.
Toyota IX. Puso ko ay babalik na. Bakit kagabi ako'y namadali? Ikaw na nalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Ikaw na naman. Ayaw niya sa butas. Ano yung usok na yun? Alin? Ano yan? Pag yan? Pag siya, Pag. nagka, Ulan dun eh. Ano? Quezon Province. Ulan. Hi, hello. Para ano? Hi, hello. Hello to. Kailangan mo ba ng moderator? Or hindi? Oh! Oh, no, no. Nag-iisang ano? Nag-iisang bahay sa tuktok ng ano? Tuktok ng bundok. Shout out, Tony! Shout out! lapit na tayo doon sa Malangit Sardinas eh. Sana ito. Umay. Daming mga ano dyan, hindi na pinatubuha. Nabanglo. Yara na insurance yan.
Maaga pa. Ngayong susunod na linggo, baka katatlo tayo. Bakit? Makakit tayo ngayon eh. Depende kung may puno. Pag walang puno, music din. Minsan nga, isa lang. Pag walang puno. Nga. Simula, Ganyan na. simula nung pumasok ako, hindi ka nagkakalisa. Dalawa lagi ah. Sabi na, naawa, may pahinante ka kasi. Nakakaawa yung pahinante. Gantay ka pagka humina yan. Sa biyahe lang talaga. Baka sabihin mo, gusto mo nang umalis. Gusto na lang mag-resign. Sabihin mo, palipat ka na lang. Ha? Uy, Wrong way, buddy. Wrong way. Kasi, walang kas. 3668 ang pundo. Wala na. Ano? Tatlong balik nga yan. Tatlong balik. Karajibal, hi! Hello! Hello, my friend! hello. Shout out to you! Shout out man. Ingat! Okay. Okay naman. Langko. Lagot ka. Ito na tayo sa ano, Santo Tomas. Ayan o. Santo Tomas, Batangas. Thomas. Thomas. Traffic. Wala sound. Kapit na kapit siya. Baka mawala. Yan yung mga ganyan. Katawid. Para safety sila. Tulad yan. Bravo! Bigyan natin ng pabor yan mga yan. Stop daw. Mga tao yan. You know?
may pasok yung bus. Man! Galing. Obi! Brad, si Pare. Pilito. Bagas. Uy. Ayos, ayos. Bagas, ayos. Huli ka din, boy. Bilisan mo. Wait lang, wait lang. Yan. Pinasa. Walang pasok bukas. Ino ka na. Nakakalimutan ko yung lasa ng ano. Alam, may pabayaan ko rin sarili ko eh. Ganda nga yan, nakakaiwas sa alak eh. Nakakaiwas sa Biyahe. gastos. Oo, iwas gastos. Iwas lason. Iwas gastos, iwas lason pa. Instruction ako, nagaputas ako ng ano dyan. Alin? Nakasalang ako ng semento. Oo. Ng maliliit na semento. Oo. Yep, sa taas. Tapos, pag bumaba mo, puro ka ano, semento eh. Puti-puti yung ano. Pinapasok ka niya. Papasukin mo rin niya bukas. Eh, kupos mo lang dyan. Pasukin mo yan. Tapos biglang may ikot na lang. Hindi ka naman na. Diyan sila nakakaano. Grabe. Pag yung maliliit na ano lang yung kupos, maliliit na dako ng semento. Oo. Kukuha sila ng ano yun. Kukuha sila ng tigdadalawang sako. Limitang. Oo. Pero pag doon sa malalagit sako yung ano, Oo. hindi sila na ano doon. Wala, kasi malaki yun eh. Laki, isang post lang. Pero pag yung maliliit na, pag sinabi, ganito ka ano, ilang sako lahat. Iwasan ka, ganun dalawang sako yun. Oo. Yung mga diskarte. Marakas. Kaya yung kalsada, ampaw. Ayun, pag tinanong kayo, kasi nag-post kami. Pag tinanong kayo, kung di nagsama yung pinost nyo, sabihin nyo ganito. Eh, pero wala na. Kaya ang kalsada natin, ampaw. Ampaw yung simento. Uy, wala. Ang kailangan magbigaya. Ito yung mga balikanon. Balik. Ikot lang, ikot.
yan, no? Laki. Kaya ba na Rianas eh. Dami talaga tao. Ganda eh. Hindi siya mataas eh. Oh, meron din yan. May second floor din yan. May third floor pa kaya? Third floor lang yan. Ah, may fourth floor pa yan eh. Baba lang. Ito, dito tayo. Dito tayo nangyari. Yan, Nadali mo. tayo nadali. Santo Tomas na traffic. Hoy! Pilihan ha? Ayan yung dating driver ng transfer ha. Dating driver ng transfer yan. Ibig na ikuputurin eh no? Ayan bumabiyahan na sa mga layo ha. Saan biyahin no? Hindi na. Oh, yuyutang ka ba eh? Tayo dyan. Dapat ilabas mo naman lang yung gulong mo eh, yung mukha mo eh, para kumuway ka na eh. U-turn ka pala eh. Para Jibal! Hello! Kaya kiss yan ha. Nagawat sa paa ng babae. Saan? Motor? Ha? Motor? Okay. Ah. Alam na dul, papap dul. Bakit doon? Dito tayo nadali. Ayan. Pakialam. Ha? Alin? Walang pakialam. Alin kutsi? Ayan. Puti? Oo. Nyakol dung. Baka. Baka ni tatay.
dyan, oh. Hindi na makatubo yung damo. No? Makatubo Doon yung na damo. ito po sa laway ng alangan kasi yan. Dapat yan, nini-spray yan. Mabuno. Dapat yan, mataba yung damo dyan kasi may mga ipot ng bagay. Traffic doon! Akan na ng bahay rito, ano? Malaki bahay dito. Malaking bahay. Special Bulalo, Buto, Batangas. Sarap siguro dyan. Wala naman silang parking. Mahaba, mahaba. May ulap ka. Wala, yan, pansit. Eh, kala ko wala. Eh, doon tayo hito sa amin. Doon sa auto eh. Saan? Tayo na natin. Tayo Good. natin ang rubis ko. Ay, doon? Eh, dito na tayo sa truck. Eh, may ulap tayo eh. Wala naman tayo tubig. Yun, meron yun. Sige. Busina! Bayan, ang ganda niya sa may checkpoint. Saan munta natin kapag ganitong oras dito? Tapos Sabado pa. Traffic talaga.
pangatin mo. Okay lang. Yes. Nakalusot na tayo. Sabado kasi ngayon. Wala nga yung mga kainan dito, no? Walang parking. Dito lang yung... May raker dito eh. Meron ba? Oo, may raker dito. Hirap makahinto dito. Ayan, okay po ah. Kaya tayo. Tayo. Kasi, na ano kay, nahihihi ako eh. Ano tayo? Saglit. Saglit lang ha. Kailangan talaga eh. Hihina ako eh. Malayo pa yung traffic na yan. Asal lang tayo. Oh! Success! May dumating na breaker dyan. Hindi pa tumatawid yung tao na to. Ha? Tao na yan, kanina pa yan. Kasi makatawid eh. Then, tumatumata si Kuya mga sasakyan. Panaamoy doon. Iba na amoy doon. Panginaamoy doon. Panginaamoy doon. Ihian eh. Pintuan talaga eh. Yan, retail yan sa ano, sa Pepsi. Diyan. Mura lang siguro yan. Napakdol. Stings, kanila na. Oo, kanila yan. Mountain Dew. Okay. Eh, parang nanginginig ka naman ah. Eh, ano yan eh. Catch, Yun yung kalsada. ayaw na tawiran. Oo. Napakdol. Sige, Bads. Mga problema. Singit lang pala eh. Dali tayo kausap. Huwag lang yung balasubas, di ba?
mababa ang sahod dito dun sa rate. Welcome, welcome. Rotonda. Successful mga buhay ng tao dito. Laki ng bahay, maganda no? RBMG motorcycle. Oh, patapos. Huli ka niyang call. Pop-up call. Ang bansang kusina.
Ribisco yan eh. Sister company ng Ribisco yan. Ang bus? Galing yan sila na gano'n eh. Galing yan ng outing. Yung bus? Kailan na yun? Regular yun. Yung na Ribisco ba? Regular. Laging outing yan. Mapaaga yung ano nila. Paaga. Ganyan talaga yan, mga regular sa Ribisco. Ah, Lagi. Lagi sila sa ano yan. Nanonood ng volleyball, basketball, PBA. Tapos ano, mga volleyball ba eh. Oo, kasi ano yan eh. At sa Komotso sa kanila yun eh. Oo. Sa Komotso, sa Limelight. kanila yan. Doon sila lagi yan. Sa press, sa SBI. Eh, isang kumpanya speaker. Limelight. Mamaya, mamaya tumakbo. Sa Komotso, sa Ribisco yun. Road for it. Coca-Cola. Ganda ng mga tabi. Lobang.